Ito yung picture. Hindi. Ito. Ito. Alice. Go whopping. Ito. Ako tingnan mo. Kasi hindi ko po kilala. Hindi ba siya nagsiserve as your bodyguard? O driver? Driver Hindi pala, po. driver. Driver hindi po. Ha? Hindi Hindi po siya nakita kahit kailan. yung mukha po, yung picture po na pinakita niyo po sa akin, sa hindi ko po siya kilala. Ito. Ito si Melchor Rangel o Rangel. Hindi ko po kilala Melchor Rangel. Melchor. Melchor wala po. Ha? Kilala mo ito si Melchor, Mayor? Mayor? Hindi ko po nakita po yung picture, Your Honor. Pakita page, pwede. Melchor Rangel o Rangel from Pangaskasan, Sual. Empleyado mo ba? Empleyado po ito, Your Honor. Okay, saan siya naka-assign? Hindi po ako sigurado, Your Honor, kung anong department po siya naka-assign po, Your Honor. Alit-lit ng munisipyo mo, hindi mo alam yung mga empleyado mo kung saan naka-assign. Hindi ba in-assign mo kay Alice Go yan? Ay, As, hindi po, Your Or Honor. personal driver or personal bodyguard? Wala po akong inassign, Your Honor. Wala kayo na-assign. Alright. Yung hinihingi kong zonal valuation ng lupa na binenta mo, magkano? Natawag mo na ba sa municipal assessor mo? Wala pa po akong matawagan, Your Honor. Isusumiti ko na po. O yan, may bumubulong sa'yo sa likod. Isusumiti ko na po pag itanong ko po kung ano po yung zonal value po, Your Honor. Nagtataka. Mayor, hiningi po namin sa inyo yun ngayong araw, during this hearing. Simpleng fact lang po yun na madaling maitanong nyo sa assessor nyo magkanong zonal value ng lupa dyan po sa Suwal. Pwedeng bigyan niyo po ako ng ilang minuto po at tatawag po ako, Your Honor. Yes, of course. Kanina pa po yun. Yeah. Of course. Pwede na ba? Kasi Magtanong ako kay Yusek Cruz sa PAOK. Actually, may iba pa akong mga tanong sa PAOK, pero dahil natatanong na rin namin at this point si General Karamat. So, ang PAOK, you were looking into possible involvement of General Karamat in Bamban. Yung investigasyon niyo po ba, tumingin din ba sa links nila kay Mayor Kalugay? Mas nag-focus kami, ma'am. Good morning. Good afternoon, ma'am. We focus more on the investigation, ma'am, and the filing of cases, those especially the money laundering cases. As to the members and those who are operating this legal Pogo Hub in Banban. And sa investigasyong iyon, kahit dun sa focus nyo sa money laundering, pero bahagi siya sa maraming nakakabit sa Pogo, bukod dun sa tingin ninyo dun sa possible involvement ni General Karamat, tiningnan nyo rin po ba yung possible links ni Mayor Kalugay kaugnay ng kabuang Pogo and yung mga kakabit na krimen kasama ng money laundering? Kagaya, ma'am, ng sinabi ko kanina, ma'am, nag-focus po kami. Although initially, ma'am, may talagang nag-ingat kami as far as the application of the search warrant dahil may mga info nga kami, ma'am, na may mga involvement yung ibang kasamahan namin sa uniform service. But yung name ni General Karamat naman, ma'am, lumalabas yan as him being the chief ng CIDG during that time, ma'am. But as to the involvement, ma'am, hindi po kami masyadong nag-focus pa nun during that time. I see. Salamat, Yusek Cruz. Gusto rin acknowledge ng chair ang presensya ni Senator De La Rosa. Salamat kaayo sa
pagdalo. General, did you want to say something? General Karamat? Thank you, Mr. Chair. Actually, sir, Madam po. Madam Chair, I'm sorry, ma'am. I'm sorry, ma'am. Binigyan ko lang kayo ng chance kanina, kaya Yes, ma'am. pangalawang Yes, round ma'am. na to na... Yes, ma'am. Oh, ma'am. sige po, go ahead, General. The reason why I was being called every time there was a hearing on this, because initially I was suspected to be involved in the Pogo dahil yung mga nag-raid ng Pogo na mga CIDG personnel was relieved accordingly, and di assume na nirelieve ko itong mga taong ito dahil they presume also that I was a protector of the Pogo. But I explained it already in toto, this matter, the Congress, the reason why all those CIDG personnel who were involved in that raid, may rason talaga po na talagang may impending revamp, Madam Chair. Salamat, General. Pero timing talaga, no? Impending revamp, pero natuloy talaga kasunod ng successful raid na iyon ng PAOK sa tulong ng CIDG personnel noon. Meron akong huling tatlong tanong sa PAOK, and then bibigyang daan ko na yung aking mga colleagues simula sa SP pro tempore. Yusek Cruz, nung nakaraang hearing, tinanong ko po kung yung huling raid nyo sa Cebu naman ay nag-uncover ng link sa Bamban at pati sa Porac. Pwede nyo po bang i-expound on yun ngayon? Yes, Madam Chair, if you would allow Director Winston Casio to present the simple video presentation. Salamat, Yusek Cruz, Director Casio. Pero bago natin ipakita, ilang minuto yung video na to? Siguro ma'am, less than 5 minutes. Okay, please proceed. We gave the copy to the Senate Secretariat already, to the Committee Secretariat. Yes, ipapakita na po natin. Yan na po. That is a video presentation ma'am. It supposedly meron po yung voice over. Hanggat ma-up yung audio, baka pwede nyo Yes, ma'am. i-annotate muna. Basically ma'am, the operation was a request from the Indonesian Embassy po kasi